Ulo ng mga nagbabagang balita. Maglola patay sa salpukan ng ambulansya at tricycle sa Camarines Norte. Rider sa Camarines Sur patay matapos maaksidente. Typhoon Krising nananatiling malakas. Bicol Region binalaan sa matitinding pag-ulan. Digital creativity pinamalas ng 7 paaralan sa Camarines Sur. Animation contest kasabay ng pagdiriwang ng National Resilient Month. Kabataang Camarinense nagtagisa ng talino sa Edmero Quiz Bee. Feria de Camarines featuring Uma Usbong tampok sa isang mall sa Naga City. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. 2 magkaibang aksidente ang naganap sa Bicol nitong Hulyo 16. Isa sa Camarines Norte na ikinasawi ng Maglola at isa pa sa Camarines Sur kung saan isang lalaki ang sugatan. Alamin ang buong detalye sa ulat ni Eli Balbin. 2 katao ang nasawi matapos bumangga ang sinasakyan tricycle sa isang ambulansya bandang alas 12 ng tanghali noong Hulyo 16 sa kahabaan ng Barangay Bulhaw, Labo, Camarines Norte. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Labo Police, sakay ng ambulansya ang isang pasyente na dadalhin sana sa Camarines Norte Provincial Hospital nang biglang mabangga nito ang isang tricycle na may sakay na Maglola habang nakuhanan pa ng CCTV footage ang insidente. Agad na isinugod sa paggamutan ang mga biktima ngunit kalaunan ay binawian din ng buhay ang Maglola. Samantalang nagtamo naman ng mga sugat ang tricycle driver na ngayon ay nagpapagaling na. Ang driver ng ambulansya ay nasa kustodiya na ng Labo Police habang patuloy ang isinasagawang investigasyon. Sa Lupig, Camarines Sur, isang motorcycle rider naman ang maswerteng nakaligtas sa aksidente sa Barangay Belcruz, Lupig, Camarines Sur bandang alas 5 ng umaga nitong Hulyo 17. Batay sa ulat ng Bureau of Fire Protection Lupig, galing umano sa Laguna ang rider at patungo sa ng Balatan, Camarines Sur nang mawalan ito ng kontrol sa motorsiklo dahil sa malalim na lubak sa kalsada. Yung galing po siya galing na Laguna. Then, galing po ata sa work, pauwi po ata sa Balatan. Then, pagdating po dito sa may Buscos, medyo hindi niya masyado nahalata at siguro sobrang pagod. Yun po, yung motor niya medyo nakano doon sa, malaki na kasi yung mga lubak doon sa parting yung sa may parting Barangay Belcruz. Agad naman na rumisponde ang BFP upang bigyan ng paunang lunas ang biktima na ngayon ay nasa maayos na kalagayan at nakabiyahe ng muli. Dahil dito, nanawagan si Senior Fire Officer Tosani Santilis ng BFP Lupi sa Department of Public Works and Highway o DPWH 1st District Engineering Office na agarang tugunan ang problema sa mga butas na kalsada sa Handaya Highway, partikular sa Barangay Belcruz upang maiwasan ang iba pang aksidente. Nananawagan din po kami sa first sa engineering ng tapos engineering at DPWH. Kung pwede po matulungan yung dito. Kasi pamaragan ng kalsada ang butas-butas na ng pulis sa parking Barangay Belcruz, yung pababa po. Pwede baka po matulungan, malagyan po ng patis mapatches po yung mga malaking ipot po dyan sa parking yan, sir. Patuloy ang paalala ng mga otoridad sa mga motorista na maging alerto sa daan at iwasan ang labis na pagod sa pagmamaneho upang maiwasan ang mga trahedya sa lansangan. Eli Balbin, CSN. Patuloy ang paglakas ng Tropical Depression Krising habang kumikilos sa bahagi ng Luzon. Bicol Region, pinag-iingat sa posibleng matitinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa dulot ng sama ng panahon. Narito ang ulat.
Nananatiling malakas ang Tropical Depression Krising habang ito ay kumikilos pahilagang-hilagang kanluran sa karagatang silangan ng Catanduanes ayon sa pinakahuling ulat ng Pag-asa. Taglay ni Krising ang lakas ng hangin na umaabot ng 55 km per hour at pagbugso ng hangin na 70 km per hour. Kumikilos ito sa bilis na 25 km per hour patungong hilagang kanluran. Ayon sa Pag-asa, inaasahan ang malalakas na pag-ulan sa silangang bahagi ng bansa, partikular na sa Bicol Region kasama ang Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes na posibleng makaranas ng 100 hanggang 200 mm na ulan. Makatutulong ito sa supply ng tubig, ngunit may kaakibat na panganib sa pagbaha at landslide sa mga low-lying areas tulad ng Naga City. Today hanggang bukas ng tanghali ay makakaranas tayo ng mga 100 and 200 millimeters of rainfall. So lalong-lalo na yung Camarines Norte and Camarines Sur pati Catanduanes. So, numerous flooding events, may mga pagbabaha po sa mga areas, lalong-lalo na sa mga urban areas, lalong-lalo na yung Naga City. Inaasahan ding may kasamang mahina hanggang katamtang pag-ulan at malalakas na bugso ng hangin sa mga apektadong lugar. Posible din po yung mga landslide, lalong-lalo na kung kapag saturated na talaga yung lupa natin, depende rin sa type of soil, ay susceptible po siya sa mga landslide. Pinaalalahanan ng Pag-asa ang publiko na manatiling alerto, sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at bantayang mabuti ang mga susunod na update hinggil sa lagay ng panahon. Samantala, ayon rin sa ahensya, posible naman humina na ang ulan simula bukas depende sa magiging galaw ng bagyo. Bukas ay possible na wala na po tayong mga hindi na po tayo makakaranas ng masyadong impacts talaga ng mga pag-uulan. Yung mga pag-uulan na lang dito sa may western portion ng Pilipinas ay mga pag-uulan po ito dulot ng southwest monsoon. Nick De La Cruz, CSN. Ilang paaralan at bayan sa Camarines Sur walang pasok at suspendido ang trabaho dahil sa bagyong Krising. Suspendido ang klase sa lahat ng antas sa ilang bayan sa Camarines Sur ngayong Hulyo 17 dahil sa walang tigil na pag-ulan at masamang panahon dala ng Tropical Depression Krising. Naglabas ng mga abiso ang lokal na pamahalaan ng mga apektadong bayan bilang hakbang pangkaligtasan para sa mga mag-aaral, guro at kawaning paaralan. Kasama sa mga suspendido ang bayan ng Minalabak, Pili, Lagunoy, San Fernando, Milaor, Gowa, Baaw, Buhi, Sangay, Bula, Nabwa, Balatan, Karamuan, Garchitorena, Irigas City at Naga City. Ang desisyon ay ginawa batay sa kani-kanilang situational assessment at alinsunod sa DepEd Order No. 022 Series of 2024 na nagbibigay kapangyarihan sa mga local chief executives at mga school head na nagpapatupad ng suspensyon ng klase sa panahon ng kalamidad o masamang panahon. Patuloy namang pinapaalalahanan ang publiko na maging alerto at sumunod sa mga abiso mula sa kanilang LGU at ng mga ahensya ng gobyerno. Julian Militon Elementary School, naka-high alert sa gitna ng patuloy na pag-uulan bilang pag-iingat sa posibleng pagbaha at iba pang panganib sa mga mag-aaral at guro. Patuloy ang monitoring ng paaralan katuwang ang lokal na pamahalaan. Narito ang ulat. Patuloy ang pagbabantay ng mga guro sa Julian Militon Elementary School sa gitna ng walang tigil na ulan na nagdulot ng pagtaas ng tubig sa paligid ng paaralan. Ayon kay Francis Andro Conde, OIC Head ng paaralan, hindi pa suspendido ang klase, ngunit mahigpit nilang minomonitor ang sitwasyon. As of now po, wala pa po kaming suspension kasi po so far yung ulan hindi naman po masyadong malakas at yung level ng tubig dito sa amin sa creek ng school namin ay hindi pa masyadong mataas. Naglabas na rin ng paalala ang paaralan sa mga magulang na maging mapagmatsyag at pagdesisyon na ang pagpasok ng kanilang mga anak base sa level ng tubig sa kanilang lugar. Yesterday pa po kami nag-abiso sa mga parents since we anticipate naman yung amount ng rain at saka yung bagyo. So, well disseminated naman po sa mga parents yung information na kapag yung ulan, yung amount ng tubig at ulan sa kanilang lugar ay masyadong malakas na o madami, then nasa kanila po yung discretion kung papapasukin pa po yung mga bata or hindi na. Yung mga magulang naman po na nagpapasok ng mga bata sa school, nasa amin po yun, discretion. Minomonitor po namin yung creek namin, yung lugar po namin, kung mataas na po yung lugar.
And naka-standby din po kami sa announcement ng aming local government kung magsusunod po ng klase. Si Nanay Maricon Cuadra, isa sa mga magulang, ay mas piniling wag nang papasukin ang kanyang anak sa ganitong panahon. Pag ganito pong bahain, kung nag-aabang po ako ng balita sa Facebook, galing kay Mayor kung may pasok or wala. Pero pag ganito pong malakas lang ulan, hindi ko na po pinapapasok ang anak ko kasi baka biglang bumaha dito. Siyempre, kailangan kaligtasan ng anak natin ang unahin natin. Patuloy naman ang koordinasyon ng paaralan sa lokal na pamahalaan at mga disaster response agencies para sa agarang aksyon sakaling lumala pa ang panahon. Nanawagan din ang mga opisyal ng barangay sa mga residente na maging handa at sumunod sa mga abiso upang makaiwas sa sakuna. Eli Balbin, CSN. Commission on Elections inilabas na ang bagong amended calendar para sa barangay at sangguniang kabataan elections na naglalaman ng updated na mga petsa at panuntunan kaugnay ng nalalapit na halalan. Alamin sa ulat ni Nick de la Cruz. Inilabas na ng COMELEC ang binagong schedule ng mga aktibidad kaugnay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataang elections. Ayon sa bagong kalendaryo, magsisimula ang voters registration mula August 1 hanggang August 10, 2025, habang isasagawa naman ang Special Register Anywhere Program o SRAP at online reactivation mula August 1 hanggang 7. August 1 to 10. Ano po yan? 10-day registration. Monday to Sunday, bukas po tayo, and 8 a.m. to 5 p.m. Tapos ang mga ating mga ipaprocess na applications, una yung mga new registrant, new registration, ang nag-edad 15 to 17 years old, tapos syempre yung 18 years old above, then yung reactivation, yung pag-reactivate ng mga record ng yung mga hindi na bumoto, 2 beses na nawala sa lista, para makaboto uli. Then, pangatlo po, yung correction of entry, pwede po sila magpa-correct ng data. Ang hindi lang po makakasala sa processing natin, wala po tayong transfer of registration dito sa ating August 1 to 10 na registration. Ang paghahain ng COC ay itinakda mula October 1 hanggang 7. Kasunod nito, mahigpit na ipagbabawal ang premature campaigning mula October 1 hanggang November 19. Ipapatupad din ang election period at gun ban mula October 27 hanggang December 31, 2025. Samantala, magsisimula ang opisyal na campaign period sa November 20 at magtatapos sa November 29. Sa November 30 o bespiras ng halalan, ipagbabawal na ang pangangampanya at pagbibenta ng alak. Sa mismong araw ng halalan sa December 1, ang pagbubuksan ng mas maaga ang mga presinto mula 5 a.m. hanggang 7 a.m. para sa mga senior citizens, PWDs at mga buntis. Ang regular voting hours ay 7 a.m. hanggang 3 p.m. Ang huling araw ng pagsumite ng SOSE ay sa December 31, 2025. Sa lungsod ng Naga, tanging sa opisina lamang ng COMELEC maaring magparehistro dahil walang itinakdang satellite o mobile registration. Sa ngayon po, attendee registration lang, dito lang tayo sa office kasi dapat maasikaso po natin yung sa lahat ng barangay. 27 barangay sa Naga, hindi na natin ma-accommodate lahat kung may mag-request pa ng satellite registration. Kaya po, more or less dito na po tayo sa office lang, August 1 to 10. Paalala ng COMELEC, ang registration ng mga botante sa BARM ay para lamang sa barangay at SK elections at hindi makakaapekto sa opisyal na talaan ng mga botante para sa BARM parliamentary election sa October 13, 2025. Dagdag pa rito, ang mga rehistradong botante para sa May 12, 2025 national and local elections ay otomatikong boboto rin para sa halalan ng BARM Parliament. Hinihimok ng COMELEC ang publiko, lalo na ang mga kabataan at unang beses na boboto, na makibahagi sa halalan at sundin ang mga itinakdang mga alituntunin at schedule. Nick de la Cruz, CSN. Pinamalas ng 7 paaralan sa Camarines Sur ang kanilang husay sa digital creativity sa isinagawang animation contest bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Resilience Month. Layunin ng patimpalak na itaguyod ang kahalagahan ng kahandaan sa sakuna sa pamamagitan ng makabagong sining. Narito ang ulat.
Nagtagisan ng talento at talino ang mga estudyante mula sa 7 paaralan na galing sa iba't ibang bahagi ng Camarines Sur. Nagsama-sama sa ikatlong taon ng animation contest bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Resilience Month. Tampok dito ang malikaing talento ng mga kabataang estudyante sa larangan ng digital art at storytelling. Kabilang sa mga lumahok ang Nabua National High School, Camsur Animation, San Roque High School, University of St. Anthony, University of Nueva Cáceres, Tandaay Provincial High School at Naga City Science High School. Para kay Avril Nocos, isa sa mga kalahok mula sa Naga City Science High School. Sa kabila ng kaba at excitement, isang hindi malilimutang karanasan ang pagsali sa patimpalak. Helpful po sa akin yung event since animation po siya. Hindi siya typically nagiging contest. Lalo na sa namin, sa field, this DepEd is parang mga competition namin more on journalism, parang mga public speaking. But this, it provides avenue sa kunyari mga drawers dyan, pwede din mga script writing, pwede din ng VO, all in one competition, nagkakaroon ng teamwork din. So, alongside my team from Naga City Science High School, shout out, nagkakaroon kami ng parang bond dahil doon, since iba-iba yung skill set namin. But with this competition, we're gonna be combined and also produce an output that will help, syempre, ang DRMO of Camsur and also provide avenue sa mga tao to learn more about the disaster preparedness and disaster resilience. Ayon sa mga guro at coach ng mga kalahok, bukod sa pagpapalawak ng technical na kaalaman, nagsisilbing plataporma ang animation para sa pagbabahagi ng social awareness at mga isyu pangkapaligiran. Through this, at least magiging aware yung hindi lang sa school namin, pati yung buong munisipyo ng Batu para sumali at maging aktibo sa pagsali sa mga activities ng DRRM at ng EDMERO. My students are quite excited sa event kasi it's the first time that we are joining here in the animation contest ng NDRR. So medyo excited sila, overflowing of idea. Sabi ko, let's put all the creativity sa output natin today. Abang siya, it's because kaipuhan talaga na ang mga aki, not only the kids, no, ang mga tao nakaaram ta kung ano magigibuhon ta sa panahon ng calamities, ano. So, ining mga aki, pwede sindang maging tool, magkaigo sinda ning parang magsinda ang mag-push kang advocacy na dapat gabos na tao nag-aaram, tanganing mas ligtas kita sa panahon ning sakuna. Ano si mga dapat gibuhon, ano si mga dapat tandaan, and sinda na din si ma-remind sa mga elders like parents, tanganing mas maging aware kita sa paano tayo save ang buhay kang kada saro pag-araw kayo ng mga panahon. Ang Patimpalak ay inulunsad ng Provincial Government of Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elry Villafarte at ng Environment, Disaster Management and Emergency Response Office o EDMERO Camarines Sur. Layunin nitong palalimin ang kaalaman ng kabataan sa mga isyong panlipunan sa malikhaing paraan. Ayon kay Jennifer Estrada ng EMS unit ng EDMERO, ipopost sa social media ang mga animated outputs para sa online voting. Ang entry na may pinakamaraming boto ay may tsansang magwagi. Makakatabang iniyo sa mga students, sa mga participants, madadagdagan ang knowledge ninda. And through this, mas mapopromota din ang animation, si mga skills kan si mga aki. Kasi digdiyo, ang mga participants surprising, naging 7 siya. For the last 2 years kasi, dikit talaga ang participants kang DRRM animation. So for this year, duhat ang 7 participants, so dahula siyang progress para digdi sa DRRM contest. So ining mga participants na iniyo, maso-showcase din ninda si mga skills ninda. Samantala, tatagal ang online voting hanggang Hulyo 30, habang i-a-anunsyo ang mga nanalo sa culminating activity ng EDMERO sa Hulyo 31. Regine Boy, CSN. Bilang tugon sa banta ng Tropical Depression Krising, nagsagawa ng water level monitoring at fire safety planning ang Lupi Fire Station upang masiguro ang kaligtasan ng komunidad sa harap ng patuloy na pag-uulan at posibleng pagbaha. Alamin sa ulat ni Eli Balbin. Patuloy ang ginagawang pagbabantay ng Bureau of Fire Protection Lupi sa level ng tubig sa ilang barangay sa bayan ng Lupi, kasunod ng walang tigil na pag-ulan na dulot ng Tropical Depression Krising.
Sa ilalim ng direktiba ni Officer in Charge Senior Fire Officer 3 Luis Aureo Cleope, nagsasagawa ng water level monitoring ang mga tauhan ng Lupi Fire Station sa Barangay Kulakling at Barangay Poblasyon upang tiyaking ligtas ang mga residente mula sa posibleng pagbaha. Ayon kay Cleope, pinapayuhan nila ang mga nakatira sa mababang lugar na manatiling alerto sa biglaang pagtaas ng tubig. Patuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng BFP Lupi sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office upang agad na matugunan ang anumang insidente ng pagtaas ng tubig sa mga apektadong lugar. Kasabay ng pagbabantay sa ulan at baha, isinagawa rin ng BFP Lupi, katuwang ang sangguniang barangay ng Kulakling, ang Formulation and Community Fire Protection Plan. Ang nasabing plano, bahagi ng Oplan Ligtas Pamayanan na naglalayong tukuyin ang mga posibleng panganib sa sunog at gumawa ng mga hakbang upang mapigilan ito. Tiniyak ng BFP Lupi na magpapatuloy ang kanilang pagbabantay at pagtugon sa mga emerhensiya upang mapanatili ang kaligtasan ng buong komunidad lalo na sa gitna ng banta ng masamang panahon. Eli Balbin, CSN. Sumabak sa matinding tagisan ng talino ang mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan sa Camarines Sur sa isinagawang Edmero Quizbee. Layuning palalimin ang kaalaman ng kabataan sa disaster preparedness at resilience. Narito ang ulat. Montessori Children's House of Learning, letter D, correct. Talagang nakakabilib ang talino at galing ng mga estudyanteng sumabak sa DRRM Quizbee na ginanap sa Capuarte Sports Complex, Kadlan Pili, Camarines Sur. Isinagawa ito sa pangunguna ng Provincial Government of Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elry Villafuerte sa pamamagitan ng Environment, Disaster Management and Emergency Response Office o EDMERO Camarines Sur. Sa elementary level, wagi ang Montessori School na first time na sumali sa ganitong uri ng patimpalak, kaya't hindi maitatanggi ang kasiyahan ng mga kalahok at ng kanilang mga guro at pamunuan. I feel very overwhelmed with joy po. I really can't believe na nanalo kami and I'm super happy na nanalo. Proud po ako sa mga contestant ng Montessori Children's House of Learning and I'm very happy po. First of all po, thank you po sa DRRM sa pag-organize po kayong event. Of course, big avenue po ito, lalo po sa amin na nasa private schools kasi na-invite po kami sa mga ganitong events and at the same time, aside po doon sa additional knowledge na nakukuha ng students namin, nagiging aware din po yung mga tao about sa pagiging handa sa mga darating pang mga natural disasters. Second place naman ng Romero Elementary School na puno rin ng galak na isa sila sa panalo. Kinabahan po kami, especially po nung tiebreaker round po kasi gusto po talaga namin i-represent yung school po namin. Ikaw? Yes po. Ano po masasabi niyo sa president? We are very much proud of them. As in, yung buong Romero Elementary School po, kahit hindi namin kasama yung aming principal ngayon kasi may nararamdaman siya. And yung mga teachers po doon sa amin, nagdidiwang po sila sa achievements ng aming mga kids ngayong umaga. Sa high school level, naghanda rin ang San Rafael High School na mula pa sa bayan ng Tigaon. Sa mga araw-ganing event and also po, siyempre, ini pong event, kumbaga, mas nakakatabang po sa Muya and also magiging kaming aware po sa mga pre-disasters and post-disasters activities po. And also po, kumbaga, mas magiging alert po kami sa mga disasters po. Kabuuang 9 na paaralan ang lumahok sa elementary level, habang 32 high school naman ang nagtunggali sa secondary level. Isang patunay ito na ang kabataang Bicolano ay hindi lang matalino, kundi handang tumugon sa hamon ng panahon na may talino at tibay. Regine Boy, CSN. Mga senior citizen ng San Vicente Baaw sumabak sa paggawa ng iba't ibang carp recipes sa value-adding training ng BFAR Bicol. Masiglang nakiisa ang mga senior citizen ng Barangay San Vicente sa isinagawang value-adding training ng BFAR Bicol, Fisheries Post Harvest and Marketing Section noong Hulyo 15, katuwang ang Barangay Council at Senior Citizens Association.
Layunin ng pagsasanay na turuan ng mga nakakatanda ng pagproseso ng karpa mula Baaw Lake upang gawing masarap, masustansya at mapagkakakita ang produkto. Ilan sa mga itinuturong putahe ay fish sisig, nuggets, pastil, lumpia at tosino. Tampok ang mga lokal na produkto at likha ng mga Camarineses sa Feria de Camarines Sur featuring Uma Usbong na isinagawa sa isang mall sa Naga City bilang bahagi ng pagsusulong sa agrikultura, kabuhayan at lokal na sining sa probinsya. Narito ang ulat ni Nick de la Cruz. Patuloy ang tagumpay ng Fiera de Camarines na tampok ang Uma Usbong, isang flagship trade fair na inilunsad ng Department of Trade and Industry o DTI Camarines Sur noong 2022. Sa ika-4 na serye ngayong taon, muling ibinida ang mga bagong ani at produkto gaya ng mga lokal na magsasaka mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan. Actually, ika-4 na to kasi every time we launch a perya, 5 versions siya. Meron tayong Postoriosa, mayroong Delicioso, Bebebles, La Vida Coco, and ito, Uma Usbong. Yung Uma Usbong is actually featuring yung mga products ng ating mga farmer entrepreneurs. Kaya po siya Uma Usbong kasi Uma means farm, Usbong means grow. So, this is a very good platform para po mabigyan ng opportunity to showcase, i-promote yung mga produkto ng ating mga farmer beneficiaries and even mga entrepreneurs. Kaya po, sana tangkilikin ang ating mga kababayan dito sa Camsur and let's support our farmers. Sa aktibidad na ito, lumahok ang iba't ibang asosasyon at mga agripreneur. Umabot sa 87 agrarian reform beneficiaries ang natulungan sa tulong ng DTI Camsur at Department of Agrarian Reform Camsur 1 and 2. Makikita sa mga booths ang samot-saring sariwang ani gaya ng gulay, prutas at mga produktong naproseso. Lahat ay gawa mismo ng mga lokal na magsasaka. Kami sa DTI, we really put high regard sa mga farmers kasi we help a lot of MSMEs, lalo na yung mga nagpo-process. Pero we can never go into processing kung walang backup ng agricultural produce which is being done by our farmers. So, salute to all the farmers. Because of you, we have food security and at the same time, we have entrepreneurs that process a lot of good crops and a lot of delicious products made authentically by Bicolanos, especially here in Camsur. Bukod sa pagbibigay ng merkado, layon din ng programa na itaas ang kita at antas ng kabuhayan ng mga benepisyaryo. Isa itong konkretong hakbang tungo sa inclusive at sustainable development sa sektor ng agrikultura. Talagang from day one, talagang very supportive yung provincial government. And then si Governor Luigi pa, na ngayon congressman na, and even up today, na si Governor El Rey Villapuerte na. And really thankful for all their help. Ang Fiera de Camarines ay patunay ng matagumpay na pagtutulungan ng mga pambansa at lokal na ahensya para sa kapakanan ng mga magsasaka. Isang modelo ng kolaborasyon na nagsusulong ng progreso sa buong rehiyon ng Camarines Sur. Nick de la Cruz, CSN. 50 kabataan sa Iriga City na bigyan ng kabuhayan tulong mula sa SPES. Matagumpay na isinagawa ang payout para sa Special Program for the Employment of Students o SPES sa lungsod ng Iriga sa pakikipagtulungan ng Department of Labor and Employment Regional Office at ng City Government of Iriga. Ginanap ang aktibidad sa City Library sa ICT Building Santa Cruz Sur sa pangunguna ng Public Employment Services Office sa pamuno ni Engineer Cynthia Audal kasama ang DOLE Regional Director Imelda Gatina at DOLE Provincial Head Maria Ella Verano. 50 kabataan mula sa high school, kolehiyo at out-of-school youth ang nagtatrabaho ngayon sa LGU sa loob ng 20 araw. Bawat isa ay tatanggap ng 11,070 pesos. 6,642 mula sa LGU na naipamahagi na habang 4,428 ay mula sa DOLE. Department of Agriculture mas pinalakas ang Urban Agriculture Program sa buong bansa upang matiyak ang sapat na supply ng pagkain sa mga lungsod. Aktibong nakibahagi ang DA Bicol sa pagpapatupad ng programang ito sa rehiyon, katuwang ang mga LGU at komunidad. Alamin sa buong ulat ni Eli Balvin.
Tinututukan ngayon ng Department of Agriculture DA ang pagpapalakas ng urban at peri-urban agriculture sa buong bansa kasunod ng isinagawang 2025 mid-year assessment ng National Urban and Peri-Urban Agriculture Program. Ang naturang aktibidad ay nagsisilbing mahalagang plataporma para sa masusing pagsusuri ng mga maipatutupad na hakbang, gayon din sa pagpapalitan ng kaalaman, karanasan at mga plano para sa ikauunlad ng programa. Layunin nitong mas paigtingin ang implementasyon ng urban agriculture hindi lamang hanggang sa pagtatapos ng 2025 kundi maging sa mga susunod na taon. Ayon sa DA Bicol, aktibo ring maipatutupad ang mga inisyatibo ng urban agriculture sa rehiyon, katuwang ang mga lokal na pamahalaan, paaralan at komunidad. Malaking tulong umano ito sa pagpapataas ng produksyon ng gulay at iba pang pagkain, lalo na sa mga lugar na may limitadong access sa agricultural lands. Dagdag pa ng DA Bicol, patuloy nilang papalawakin ang pagsasanay at pagbibigay ng mga starter kits upang hikayatin ang mas maraming residente na magtanim sa bakuran, paaralan o komunidad bilang bahagi ng kampanya sa food security. Inaasahang lalawak pa ang mga hakbangin ng National Urban and Peri-Urban Agriculture Program katuwang ang mga regional office ng DA upang matiyak ang isang mas masustansya at mas luntiang kinabukasan para sa bawat pamilyang Pilipino. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Ako si Richin Boy. Diyos mabalos at salamat sa pagtitiwala.